This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Hey, mga ka-Love Lines. Okay, so we're back to our program. Okay, so we're still streaming live at BicolNet TV via Facebook Live and syempre powered by StreamYard. Okay, so hello sa ating mga viewers at sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin tonight. Okay, magandang gabi. So sa mga nagpapaantok lang dyan, yung mga nag-relax lang, nagpapalamig, nandyan sa mga terrace, sa veranda. Okay, so kakape-kape or whatever you're doing, no? Mga hopeless romantics, ano man ang ating ginagawa sa mga oras na ito. Welcome to our programs, Love Lines Online. Yes, samahan niyo kami sa isang oras ng Love Talks. Isang oras ng kwentuang pag-ibig, mga kwentong tagos sa puso. O simpleng pumapag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some it's too late for second chances, while others are hoping for moments of love. So ano man ang inyong kwentong pag-ibig, samahan niyo kami ngayon at pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. Yeah. I'm Alan. And I'm Feb. Your online love coach online. Anyway, yeah. So medyo ano tayo. Okay, seryoso kasi masyado. Okay, so bumati muna tayo sa ating mga ka-Love Lines. So today is September 11. Yan. Yes. Hello sa ating mga ka-Love Lines na nakatutok sa atin tuwing alas 9 ng gabi. Siyempre all over Bicol region. At sa lahat ng mga stream live with us sa bago niyong paboritong BicolNet TV Worldwide. Okay? So, salamat mga ka-Love Lines sa patuloy niyong suporta. And salamat dito lagi kayo nakaantabay. Minsan naghahanap na kayo sa meron pa ba start na ba? Yeah. Alam namin nandiyan kayo. Thank you very much for supporting the program, ha. Alright. Okay, so ang ating pag-uusapan ngayon. Bumati muna tayo. Bumati muna. Excited ako. O sige, tingnan mo natin i-watch. Okay, so binabati ko lahat ng mga siyempre kaibigan natin diyan sa Barangay Tamauyan. Okay, so sa Barangay Captain kay Kapitan Silvia Del Agua. Okay, sa lahat ng mga teachers ng Tamayan Elementary School at sa mga lahat ng parents at nakikinig dyan sa atin
Magandang gabi sa inyo. Siyempre, ganoon din ang aking pagbati dyan sa ating mga kaibigan sa Barangay Bunga. Yan. Si At ang Manny mga teachers sa Lord, Ibalan Central si School. Ma'am Sylvia, Joe Ramos, Che Azul. And siyempre kay ating pagbati kay Cap Michael Minya. Yes. Okay, mga teachers natin sa Ibalan Central School, and most especially to our, si Ma'am Ninang Cynthia. Ninang Cynthia, good evening Ninang po. Jude, good evening po. Thank you for tuning in. And also to Ma'am Evelyn Grolio. Oh, hello Ma'am Jocelyn Ramos. Thank you po for tuning in. And also kay Ma'am Anne Camunda. Hi, good evening Ma'am Bia. Ma'am Bia, hello Ma'am Bia. Thank you so Ayan, much. ano natin yan, masugid natin yan si Ma'am Bia. Yes. So welcome to Love Lines Online. Siyempre shoutout ko rin po yung tatlong Lodi natin dyan, di ba? Yung kaibigan natin, si Attorney Ryan, Carlo, and of course, Boss Nel. Thank you very much. Yes. Siyempre, binabati ko rin lahat ng mga taga-Washington Drive. Hindi ko pa ma-open yung aking Aling Tessie. Good evening, Aling Tessie. Dyan sa And Washington also, Drive. binabati din po namin ang sina Mama Da and Papa Jess dyan sa Vira Catanduanes, of course. And also, sa lahat nakikinig ngayon at nakatune in sa Bulacan, sa Taguig, and then sa Makati, and to Norgy sa Saudi Arabia. Okay, hello. Hi, G. Thank you for tuning in. And also kay Kat sa Qatar. Thank you for tuning in. Yeah, siyempre, shoutout ko rin ang mga taga Sorsogon City. Nandiyan ang ating kaibigan, si Tolits. Maraming nabanggit, Tolits. Yes, of course. So, I hope okay na po yung aming audio. Opo. So, sabi niyo na kung ang audio namin ay medyo pumapalpak-palpak. Sabi nila. Okay? Sabi nila. So, sana okay naman na po. Alright. Right, So, ang ating love problem tonight is galing sa isang kaibigan, no? Kaibigan na malayo sa atin. Humingi siya ng isang problema tungkol sa tiwala. Yeah. Tama? Yeah, trust issues. Trust issues. Okay, so minsan 'di ba mga ka-love lines, meron tayong we are into a relationship na parang lagi na lang tayong pinagdududahan. Parang hirap naman siguro na mapasok sa ganyang ka-partner o ka-relasyon. Kasi 'di ba, parang bawat gagawin mo, bawat ginagawa mo, parang bumati ka lang, nakasalubong lang ninyo yung siguro old friends mo, and then nagselos agad, di ba? Ang hirap na. Hirap yun. Parang, Tapos nagte-text ka, tatanungin ka, sino ba yan? para sa kanong pumunta, anong ginawa mo? So, lahat na lang tinatanong sa'yo. Yes, tapos pag di ba, nandun ka, tatrabaho ka, bigla kang tatawagan, di ba, ite-text ka, kung kamusta, anong ginagawa mo dyan, saan ka? Obvious naman, nasa work ka. Parang mga ganun. Diba? So, it's really hard siguro yung pag nagkakaroon ng trust issues ang mag-partners, di ba? Dahil parang nababawasan. Sa tingin ko lang, Coach Peb, parang nababawasan yung yung pagmamahal habang tumatagal yung trust issues na hindi nasa-solve sa isang relationship. Kasi ang tiwala at pagmamahal at respeto, they come together. So, ang trust kasi, di ba, matagal yan buo. Mahirap yan mabuo. At pag yan na wala na. Pero ang Hirap pangit yung naman ibalik. siguro na, yung trust na yan ay parang, sabi natin, nasa relationship kayo. Tapos, kada kibot mo, parang lagi ka na lang pinagdududahan. I don't think na it's a healthy relationship kung ganun nabubuhay yung pagmamahal ninyo. Diba? Kaya, kumbaga, ang gusto ko lang, parang sinasabi, pinag-uusapan natin, Feb, na siguro kung talagang mahal lang nyo ang isa't isa, o kaya nagmamahal kayo, sino may mga ka-love lines natin nandyan sa relationship, siguro, importante na unang-una sa lahat, is you have to trust that person. Okay? Pag sinabing trust, magtiwala ka, kasi alam mo naman kung you're loved or not. Di ba? Kung ini-ignore ka na, o kung hindi ka naman ini-ignore, bakit ka magiging insecure? Kasi ganito yun. So, itong mga tao na, yun nga, nakaka-feel ng parang wala nang tiwala sa kanila yung kanilang karelasyon, maybe that person na walang tiwala sa kanila is suffering
within themselves, no? Pwedeng bumaba yung kanilang self-esteem na naging dahilan ng kanyang wala ng Pagiging tiwala secure. sa ibang tao, pag being insecure. Mhm. Kasi pag nawala yung self-esteem mo sa sarili mo, magkakaroon ka ng unti-unting maapektuhan nito yung mga relationship mo, especially sa partner mo sa buhay, Yeah. di ba? Mhm. So, yung kakulangan mo, hanapin mo na sa iba. Oo. Nandun So, sa parang doon na magpa-start yung correct. conflict. Mhm. So, yun ang dahilan. yung conflict na So, yan. hindi rin within yourself. natin pwedeng i-judge yung taong yun. Mm-mm. Bakit siya naging insecure bigla? Kasi, they are humans, no? Pwedeng naka-experience sila ng abuse, Mhm. emotional abuse, or social rejection, di ba? Yeah. So, ito yung mga bagay na pwedeng ma-experience niya na mag-lead sa pagiging insecure niya. Tama. Pero, pwede naman yun mabago. Mm. Tutulungan mo siya Oo. kung mahal mo talaga Tama. siya. Diba? Kasi ang pag-attitude kasi, di ba, sabi natin, pwedeng mabago yan. Pwede talaga mabago yan. So, kaya lang, it take times no, para ang isang tao ma-shape mo doon sa parang relationship or the kind of relationship na gusto mo or yung talagang mutual, di ba? Mutual yung trust sa isa't isa. Pero kasi kapag iba, kaya pag ganun pag ugali, mahirap baguhin. Yeah. Okay? Di ba sana kung skill Di ba? Yung skill, kahit medyo mahina ka doon, pwede kang i-develop. Pero kapag yan yung part of your attitude, kumbaga, naging part ng pagkatao mo, parang it's so hard to, to mold, no? Para i-change yung isang pag-uugali. For example, yung trust issues nga na pinag-uusapan natin. Di ba? Halimbawa, kung ang partner mo ganyan, talagang, ang binabanggit ni Feb, ay merong rooted siya. It's rooted. Hindi naman yan basta-basta Hindi siya maging tama. yung parang bigla na lang, bigla na Biglang lang ganun ganito. siya. Di ba? Huwag mo rin itigil agad kasi hindi mo alam. You have to be open and ask her, di ba? So, that's it. So usually, pero alam nyo, mga ka-love lines, ang ugaling to, nakikita na to, na sa start pa lang ng relationship, di ba? So dapat very observant tayo. Para hindi natin abutin yung ganitong situation na makulong tayo dyan. Especially so, kapag talagang serious yung relationship nyo, di ba? Balak nyo talagang maging mag-asawa. So siguro, bago pa kayo magpakasal, if you ever na nakita mo na to, and then you talk about this, no? Sabi mo, ayaw ko Be nito. open. Hindi ko gusto yung ganito na pag mag-asawa na tayo, I hope na mabago to sa'yo. Kaya mo ba yan? For example, so ayoko yung masyadong pinapakilaman yung cellphone ko. Something like that, di ba? Okay naman sabihin natin na, kahit na mag-asawa na tayo, gusto ko meron pa rin akong personal space. Di ba? So, kaya meron ako isang room dito na gusto ko lang ang makaka-access dyan. So, but that should not be the reason for mistrust. Okay? So, actually, may ganyan, di ba? A celebrity couple tulad ni Danica Soto sa kanyang asawa niya. That's an example na yung lalaki, nagsabi na siya na I still want my parang private space kahit na mag-asawa na tayo. And then, kailangan mo respetuhin yun. Yeah. Kaya nga, dahil na okay sa kanila, okay sa kanila. na pag-usapan nila yun, it's not a problem to them. Pero, kung yun ay ini-ignore natin, di ba? Girlfriend, boyfriend, getting to know, di ba, right? Nandun tayo sa relationship, sa stage ng relationship na nagkakilala na tayo. I can observe some things about you. Pero parang wala akong lakas loob na sabihin, baka magbago pa naman. So, dun ka dapat maging observant. Okay? Yes. So, kasi at the end, ikaw din yung magiging, parang victim or kaya maiipit sa ganyang situation. So, babae or lalaki, ka-love lines, it work both sides. No? Okay, sige. Yeah. Nagkakaroon ng yung insecurity or nawawala yung trust kapag nagkukulangan na kayo ng open communication, di ba? So, dapat everyday, lagi kayo nag-uusap, yung parang nakikita mo na, yung mga simple things ba, na pinag-uusapan nyo yun. So, doon naman sa point na, sabi mo, niroot ba gano? Maaring may pinaganuhan. So, maaring childhood trauma, or maaaring yung past relationship niya, maaaring, for example, ikaw, hindi naman ikaw yung first relationship niya. Yung first relationship niya, siya naman yung pinagdududahan. Okay? So ngayon, ikaw yung pangalawa, ikaw naman, sa'yo naman niya ginagawa. Hindi niya naman yung sinasadya, pero
siguro may instance na maybe nagsinungaling ka once sa kanya. Pwede. Tapos, dahil dun sa kasinungalingan na yun, na hindi naman talaga malalim, dun na Susunod. nagsunod-sunod. Kasi na-experience niya yun sa previous relationship niya. At malalaman mo yun kung maging open ka lang sa kanya. Yeah. Kaya So, siguro, sa mga ka-love lines, no, importante rin na once in a while na pinag-uusapan natin yung mga ganong past issues. Hindi lang yung hindi lang yung parang pakit ka lagi, na parang ayaw magkamali, di ba? Dapat, iniisip mo, pag nagkaroon ka ng karelasyon, isip mo, maybe this person could be my forever. So, wag ka na maglagay ng mga limit sa sarili mo na hindi mo sabihin sa kanya. Paano mo malaman? Yeah. May sakit ka pala, may ano ka pala, ganito, ganyan. Ito pala yung weakness mo. So, you have to be open to your weakness. Sabihin mo yun sa kanya. Kasi yung mga weakness na yun, pwedeng yun pa maging root cause ng yung tinatawag natin na trust issues. Yeah, no. Tapos, di ba, kumbaga kung mag-asawa na kayo, you're into a relationship, mga ka-love lines. Well, syempre, di ba, kailangan pa rin na pag-usapan natin yung mga ganon, di ba? Siguro, check natin, baka ganun tayo sa mga partners natin. Hindi mo alam, hindi lang nagsasalita yung kapartner mo, pero baka mapuno yan, di ba? So, lagi maging dahilan. So, check kung ano ba, OA ka na ba sa pag-check ng cellphone, di ba? O kaya naman ay, ano ba yan, lahat ba ng kilos ng partner mo, O yung asawa mo, kaibigan, agatin mo, pinagsiselosan mo na. binabantayan mo, di ba? So, ultimong pagpunta doon siguro sa kaibigan, minsan, di ba, nagkakayayaan, ba't tumatawa ka? Sa tawa. Di ba? Minsan nagkakayayaan siguro, di ba? And then, siyempre, from time to time, din, di ba? Kaya, alam niyo, mga partners naman lalaki o babae, siguro, nag-check-in din naman, di ba? Nandito ako. Oo, yung magsabi ka lang na, I'm here, ganyan. Pero I think, hindi naman kailangan all the time sasabihin, na, hindi naman. nagdadrive ako, o kaya ganito ako, di ba? For example, sana, ako. kapag, That's kapartner too mo, much. kung may mali mo, di ba, bakit di sinasagot? Bakit di mo sinasagot yung tawag ko? Di ba? Tumatawa na lang. Bakit di mo sinasagot na? Siyempre, mag-isip ka din, di ba? Baka nag-drive, or kaya may kausap, o kaya in the middle of a conversation. Ganun lang naman. But not to the point na, may ginagawa na naman. May milago siguro. Diba? So, naglalaro na sa imagination mo. So, yun ang ibig sabihin. Kasi kulang na kayo sa open communication. So, on the other side naman, siguro, kapag talagang ikaw ay nagkaganon talaga one time, pero di ba, people change. Sabi ko lang, give the benefit of the doubt, di ba? Before tayo Yeah. So, binabanggit natin yan, Feb, because parang ganyan yung storya natin. Ng ating ka-love line ngayon. Okay? So, sa ating pagbabalik, mga ka-love lines, isa na namang love notes ang bibigyan natin ng daan. Okay? So, mula sa ating ka-love line, please stay tuned. Diyan lang po kayo. Okay, alas Okay, alas dyan. At magabalik po ang inyong programang Love Lines Online. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonod, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors.
Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Lately, napansin ko na my girlfriend has become very insecure. Yung feeling bang parang wala na siyang tiwala sa akin. Na from time to time, feeling ko may stalker ako saan man ako pumunta. Although sinabi ko o pinaalam ko naman sa kanya yung mga pinupuntahan ko, pero there are times that I want to be alone and choose not to tell her where I am. Pero nalaman niya pa rin kung nasaan ako. Minsan nga, I lied to her. Sabi ko, hindi niya ako pwedeng puntahan sa bahay dahil nasa labas ako. Ang dami niya nang sinabi na kesyo may babae ako, iniiwasan ko siya, ayaw ko siya makita o makasama, as in ang dami. Kasi gusto ko mapag-isa at mapag-isip. Tama ba itong nararamdaman ko? Literal kong nararamdaman ang pananakal ng girlfriend ko, emotionally and mentally. I've been suffering from this feeling lately, mga 2 to 3 months ago na. Hindi na healthy ang relationship namin. Nagkaroon ako ng girlfriend dati pero hindi ganito. I want to feel na I still have a life. Yung maramdaman mo na wala nang tiwala sa iyo ang partner mo is no longer good. 'Di ba? I'm in the point of giving up our relationship. Tama po ba itong gagawin ko or could I give a chance sa relationship namin? Nagmamahal, Mr. M. Salamat, Mr. M, no, for trusting the program and for sharing your story with us dito sa Love Lines Online. Alam mo, I can feel you. Hindi dahil ganyan ang nararamdaman ko, no, Mr. M. Pero I can feel you na talagang nandun ka sa point na parang gusto mo nang mag-give dahil sa hindi mo na maramdaman yung pagmamahal ng ng girlfriend mo ngayon. So parang lahat ng ginagawa mo, 'di ba? Lagi siyang may duda. So nandun ka sa point na napuno ka na. Siguro nga hindi ka sanay sa ganung relationship dahil nga nabanggit mo Mr. M, 'di ba, na you had your past relation, hindi naman ganoon. Pero sa kabila nito Mr. M, gusto ko rin sabihin sa iyo na sana wala namang dahilan talaga yung pagdududa ng girlfriend mo sa iyo. Kasi kung wala namang dahilan tas ganyan, talagang napakalaking problema yung insecurity, at it's very hard to deal with insecurity. Lalong-lalo na yung mga taong may trust issues talaga. Dahil sabi nga kanina natin ni Feb, sabi nga niya na it is deeply rooted to your personality, and perhaps yung girlfriend mo, one of her or past relationship din, o kaya naman siya mismo. Trauma, childhood trauma. Okay, tsaka yan, pagkabata ay kinalakihan niya itong itong parang pagiging insecure na nadadala niya sa mga relationship na yan. Because pwede na one time baka iniwan din sila, di ba? Ng kanyang siguro ng isang mahal sa buhay na talagang naging affected na grabe itong si girlfriend mo. No. So
Ang masabi ko sa iyo, Mr. M, no, tama yung ginagawa mo na you need time for yourself. Okay? Na sometimes you want to be alone dahil ng, sabi nga natin, parang, you need air. No? Gusto mo ng fresh air, sabihin natin, a breathing window na mapag-isipan mo kapag nilay-nilay ka. And then, of course, dapat, di ba, dapat talagang you open your communication with your dapat open communication tulad ng binabanggit natin na you have to talk, and then kapag ito siguro ay talagang napapansin mo na it's not healthy anymore, dapat talaga na i-open up mo ito. Huwag mo itong itago. Kasi kapag tinatago mo, you're not trying to deal with this problem na meron kayo sa relationship mo. Siyempre, nandun lagi yung pagtatanong. Bakit? Bakit mo? Iniiwasan mo ba ako? Maging May totoo ka babae lang sa naman. nararamdaman. So, siguro ganon. So, if you have some issues or kaya some observation sa yung kapartner, it's just okay to share, di ba? Kung meron ka namang secret na bumabagabag sa'yo, so gusto mong parang mag-isolate muna, di ba? May gumugulo sa isipan mo, why not share it with your girlfriend? Pero yung giving up siguro 2 to 3 months pa lang naman siguro, early pa. Mr. M, yung tawag yan, experience on this. So I think pwede pa itong maayos. Nabago pa. Pwede pa itong mabago. Okay, so you just have to be open and try to talk to your partner. And make sure nga your partner knows kung ano yung mga inner thoughts mo, kaya yung inner circle mo, para kilala niya kung sino. Pero ako naman sa part naman ng girlfriend mo, ito naman ang gusto kong sabihin, sana pagkatiwalaan mo yung boyfriend mo. Because kung talagang mahal ka niya and ang pagmamahal na yun, nararamdaman mo naman, there's nothing to be insecure of. Yeah, Di ba, that's Feb? true. That's true. So, sabi nga kanina, di ba? Yung sabi mo, open communication, you have to share kung ano mo yung nararamdaman mo, and then, try to build the trust again. Andun pa naman yung tiwala, huwag mo hayaan na mawala yun. Kasi pag nawala na, hindi mas-save yung relationship nyo. Sabi nga ni Alan kanina, 2 to 3 months pa lang, di ba? So you have to be very, very, mo naman yun, try to understand your girlfriend, okay? So maaaring meron siyang pinagdadaanan. Yeah. So, maging open ka lang sa kanya. Malay mo, nagkulang ka din sa kanya. Hindi ka naging open o hindi kayo nagkausap. O parang nag-judge ka na agad na, siguro ganito itong babaeng to, ganyan, di ba? Hindi pa kaya kayo nag-usap. Maaaring hindi pa naman kayo talaga katagalan as girlfriend, boyfriend. So you have to keep things up with your girlfriend. Alam mo, ang pagiging boyfriend, girlfriend, this is a knowing to know stage. No? So kumbaga, as time goes on, nakikilala mo lalo yung girlfriend or yung partner mo, 'di ba? Lalo pa nga hindi pa kayo nagpapakasal, 'di ba? Hindi pa kayo mag-asawa. So there's still a lot of time na kilalanin yung sarili niyo. And you should always be open. Kasi tama, pwedeng you're not meant to be. Okay, sabihin ko, 'di ba? Kung halimbawa lang naman. So, laging nandoon yung possibility na yun because talagang nandiyan pa kayo girlfriend pa lang naman kayo, 'di ba? And also, pero dapat pagyamanin ninyo kung ano man ang relationship na meron kayo. And that could only happen if you will trust your partner. And diba? sabi mo kanina, in addition to that, sabi mo kanina, trust your inner circle. No? So dapat alam niya din, try to be open enough to ikwento mo sino ba yung mga inner circle mo. This will make them feel that they belong. No? And this would make you feel na to ease yung nararamdaman yung insecurities and eventually mawawala din yun. And also, minsan kailangan natin, lagi natin binabanggit to, we have to put ourselves in the shoes of your partner. Nararamdaman ng ganito. Tama. Okay, so paano ba ganito? Paano kung ganito, ganyan? Nangyari na ba ganyan sa kanya? Halimbawa, naging open siya sa'yo at sinabi niya, sinasabi ko sa'yo kanina, di ba? Na pwede na-experience yun sa previous boyfriend niya. So, ano naman yung naramdaman mo yung dating pinaghinalaan ka ng boyfriend mo? Di ba mahirap? Oo. So, Masakit. maging open lang kayo. Mahirap talaga. Mahirap, So, oo. Kasi nga, tulad na binabanggit namin lagi, Mr. M, na ito, ino-open lang natin yung conversation para at least mas maliwanagan ka. And then, maging wider yung perspective mo of seeing things. Kasi, pwedeng nandyan ka,
sa relationship na yan, talagang ang isip ko na ano lang naman, umiikot lang din sa relationship na yan. But if you get out of that box, binabanggit natin lagi din, no? Or you get out of that situation, tignan mo siya sa taas, di ba? Kaya mas maganda pag meron ka, di ba? Pag meron kang drone na may camera, di ba? Nakikita mo yung nasa from the top view, di ba? So ganun yung binabanggit ko. Na we are here just to give some siguro advice only, pero nasa iyo to, no, na mag-process ng nung binibigay namin sa iyo. So because sabi nga natin, at the end of the day, it's your feelings eh. Diba? Ano naman ang masasabi ko doon? Sa akin lang naman, we're just trying to mas paliwanagin yung isip mo. You just have to be open para at least maging maayos yung relationship nyo. Ang hirap kasi na pag hindi na healthy no? Yung relationship. Unhealthy na. Payat na. Payat na. Payat So, paano siya makakasurvive sa COVID? Diba? Speaking of COVID or pandemic, na yung sitwasyon natin, mas mahirap din na dapat mas maging open ka pa, no? Kung 100% yung ginagawa mong, what do you call this, time sa girlfriend mo, gawin mong 200%, doblehin mo, para mawala yung kanyang mga Ganun ba issues, yun? diba? Hindi, joke lang. Hindi, ano yun lang, ano yung sabihin, maging open lang siya, wag yung tumatawa lang yung girlfriend niya, sabihin niya, oh, yan girlfriend ko, patayin mo yan, ganun. Paano mo solve yun, diba? Kung laging iaanahin mo, parang, Oo. Kasi ngayon, di ba, siguro talaga namang bira kayo magkita ngayon. siyempre. Ayan, challenge pa yan. No? Challenge pa yun, yung sinasabi ko. Diba? Baka dito, kayong dalawa kapag-isip-isip, di ba, of your relationship. Yeah. Diba? So if it's not getting healthy, then try to assess your relationship Yes. at this time. And then pandemic, siguro pag na-miss yung isa't isa, talagang, talagang ano yan. Kasi ano tayo sa stage, hindi pa naman sila mag-asawa, di ba? kaya Andun nga. ka pa sa stage na Maghiwalay looking for pa the ba? right partner. Yeah. Kaya Pero nga. sa tingin mo, this person could be a good partner, they give her a chance. Yeah. If it's not, pag-usapan nyo and maghiwalay kayo ng maayos. Yeah, kung talagang dadating sa punto na yan, na talagang medyo grabe na yung insecurities and talagang yung sasabi ng trust issue ay talagang mas malaki na kaysa dyan sa relationship. Yes. Larger than your relationship. So talagang problema yan. But kung kaya pang ayusin, Mr. M, make use of this time na pandemic, medyo marami kang oras para makapag-isip-isip. Anyway, nandiyan naman technology. You can always see her, di ba? You can always know what you are doing. So, masabi ko sa inyo, Mr. Emma, relax lang and take time, think it over, pag-usapan nyo yan kung kaya, and then try to decide and be open kung ano yung gusto nyo sa sarili nyo. Yes. Para mas maging maganda yung ating relationship with your partner. Okay? So, thank you very much, Mr. M. Mr. M, I know you're listening. O kaya you're viewing. I know you're viewing. Sabi ni Sir Roland Bongais, no more social distancing during pandemic for husband and wife. Nabalik ulit tayo sa di ba? Pagdating, lalo na yung bago pa lang yung barrier sa motor. Nakakatawa talaga yan. Yung barrier, di ba? Pag magkasama sa bahay, siya natutulog sa, tawag dyan, sa kama or kaya sa kwarto, then pagdating sa may barrier. Kaya siguro na too late na-realize din nila yan. Okay? Speaking of that, naalala ko kasi pinost siya ni Engineer Mark Alpindo. Engineer Mark, good evening sa'yo, Engineer Mark Alpindo. And naalala ko yung post mo tungkol dun sa barrier, di ba? Natawa-tawa nga tayo doon. And syempre, binabati ko rin ang ating pinsan dyan sa Qatar na nakikinig sa atin. At si Ate Amy. Okay, so bago tayo magbatian, Yes. Mr. M, this song is for you. Yeah. I fell by the wayside like everyone else. I hate you, I hate you, I hate you, but I was just kidding myself. Or every moment I started a place, cause now that they're gone, all I hear were the words that I needed to say. When you hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, time can heal, but this won't. So, before you go,
I could have said to make your heart beat better. If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So before you go, was never the right time, whenever you're cold. Went little by little by little until there was nothing at all. Or every moment I started to play, but all I can think about is seeing that look on your face when you hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, time can heal, but this won't. So before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So before you go, we'll be better off by now. If I let my walls come down, maybe I guess we'll never know. You know, you know. Before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So before you go. Yan, okay. Yan, that goes for you, Mr. M, ha? Sana ninamnam mo yung message ng kanta. Before you go to that relationship. So, kaya nga, Think di ba? twice. So, bago magpaalam, Before you leave. isip mo muna, parang hindi mo gamit yung lines na yan. Okay? Yeah. So, syempre, okay, nandiyan si Ma'am Kathleen Ariola. Ma'am Kathleen is watching. Ma'am, kamusta? Namiss na natin magka-district to eh. Okay, so syempre, shoutout din namin kay Ma'am Sylvia and kay Eileen Vargas Pilapil. Good evening. Nasa Caloocan sa inyo. Okay, nasa Caloocan. Nandyan din syempre si Aimee and si Insan, Alex sa Qatar, Doha, Qatar. Principal po yan sa Mama Business School Linda, Doha. Mama Day, kay Papa Jess, hello dyan sa Virac. Kay Ma'am Gina Baronia ng Tamauyan. Hello, shoutout ko dyan, ang mga tao dyan. Nanonood si Ma'am. Okay, syempre, lahat ng mga nakatune din sa atin, maraming salamat for keeping this parang watching time with us. No? Yes, parang, so kahit medyo late na, andyan pa rin kayo, inaabangan inaabangan natin ang programang or Love Lines. napadaan lang, tapos nag-pause, and then... Syempre yung sinabi niya, sabi ni Sir Roland Bonggai, samahin sabi ni Sir Roland. Hindi ko na mabasa sa sabi ni Sir Roland, yung social distancing daw, ayan, sa mga magsawag na. Siyempre. Pero sa mga mag-boyfriend, girlfriend, observe strictly daw, sabi ni Sir Roland Bonggai, isang social distancing. Wag muna dun sa kung ano may strict physical distancing. Strict physical distancing. That's the word na ginamit ni Sir. Sakana. Galing talaga ni Sir Roland. Hi, Kitty Cat Hi, Sir Roland. And Teacher May, Okay, hello, Teacher May. And also, hello. Okay, binabati ko din siyempre si my friend principal, si Dr. Bartola. Yan. Yes. Doc Bartola, Doc Bart, good evening. Ate Eds Barquilia. Si Ate Eds Barquilia dyan. Siyempre, si Ate Irma at Kuya Ezra dyan sa may barangay banyo. Ma'am Jean, Thank you for watching. Si Ma'am Jean. Ma'am Jean, hello, good evening.
Okay, thank you for watching And then syempre sa lahat ng inabot ng ating programa ng Okay, ating kay ating James channel. Cheru, kay Ma'am yeah, Rachel, okay. kay Joy. Ma'am Weng of Daet Cam Norte, no? Nandiyan, abot tayo dyan. Good evening, Ma'am Weng. Yeah, nandiyan siya. Si Ma'am Okay, Rainiel. Rain. Ito ang hinahanga ko tong teacher, si Rain. Okay, good si evening, Joy. Rain. Hi, Joy. Joy ha, Joy. narinig mo yung mga, mga comment natin, kay Kitty Cat natin. Siyempre, and then salamat kay sa Ate pagpuso, Esbertilia. Thank you sa heart. Kathleen, okay. Thank you sa pag-heart, Kitty Cathy. And then also kay Miss Joanna May Hermio, Sir Okay, Joanna, Roland, Sir yan. Edwin Betis, Ninong Joan Tupas, and hi Ninang Rose dyan sa Biraf. And also kay Ate Irma, and kay Ma'am Ching Bartolay. Yan, siyempre si Ate And then Ma'am Merly dyan sa Nunez, and Barangay Ma'am Bunga, Annabelle. Merly Nunez. Hello po. And Annabelle, na-miss mo na natin, ating district. Isang magaling na teacher yan, master teacher yan, si Annabelle. Okay, sa lahat ng mga nakasama natin tonight, sa lahat ng mga umabol sa ating live streaming, syempre, yung mga kapapapasok pa lang ngayon. So, anyway, always naman na gabi-gabi natin na makakasama tayo sa Love Lines. Hanggat merong, kumbaga, pinakatiwalaan tayo, may trust pa sa atin. Si Bossing Nel. Okay, you Hi kay Ma'am Al Mendez Serrano. Oo, kay Kay Sir James. Babayan si Ma'am yan. Si Hello, Ma'am Jeru. Jean. Ma'am Jean, thank you po. Congrats sa guys. Okay, thank you very much po. And then kay Engineer Olpindo. Yes, kay Engineer Olpindo. Mark John Olpindo, ang pinakamagaling na engineer ng DepEd. Yeah. Nakilala ko wala yung biro, okay? So, Siyempre, kabit mo yan si Attorney Ryan. Siyempre, kamagkapatid dyan Lahat naman and also kay Sir Carlo, di ba? Carlo, and my kay Sir Nalantuon, kay Maestro Nel. Oo. Idol. Sa mga inaabot ng ating live broadcast, no, ng ating live streaming, thank you very much for keeping in touch, keeping as company. Thank you sa puso, Ate Eds. Ate Eds talaga. Ate Eds, Okay, sa mga papagawa dyan ng idea at mga printing jobs. Yan sa Skill. Yan nyo lang yan sa, sa kay Eds. Yeah. Kay Eds Berkilia. Kaya syempre, baka may naman dyan na may gusto mag-sponsor sa programa. Okay na natin yan dyan. Basta Alan Lara. Baka naman. Sabi dyan si Ma'am Joji C. Baka naman. Anyway, sabi natin, we are just enjoying, no? And medyo na-late tayo pagpasok kanina because of some technicalities. Medyo talagang makipapansin nyo, we are on StreamYard, no? Ang gamit po natin sa ating pag-broadcast. Okay, but Bicolnet TV is doing its best para mabigyan kayo ng magagandang programs mula pag-umpisa hanggang sa matapos na ang ating isang araw ng Bicolnet TV. Okay, so sa lahat ng mga nagpupuso sa atin dyan, Ma'am Gina, good evening. Okay, Ma'am Gina, good evening. Thank you for always watching, lagi ka na dyan sa amin. Okay, and si Ninang Cynthia, no? Ma'am Cynthia Barcenas, and si Ninong Jude. Okay, send ka na yung paninig. Sa akala ko kasi yung Jude na Barcenas, ikaw po yun. Yung pala, yung anak mo po yun. Kakala ko na tayo. Okay, so thank you very much po, Ninong and Ninang, for watching po. And also, Miss Geraldine Bidar Velasco. Hindi ko makita yung isa. Geraldine Bidar. Just Geraldine, Teacher G. Nantama ko yan. Hi. Hello, Teacher Thank you. G. Okay, meron dumadagdag ang mga negosyo natin. Okay, thank you so much. Thank you so much. Okay? And, syempre, siguro we come to our, goodbye, no? Not really goodbye. We're going to the end of our programs for our statement. No? Okay, sa lahat ng ating mga naging kasama ngayong gabi, September 11, okay, 2020, and now is 15 past the hour of 10 o'clock. And thank you for watching. And again, this is your Love Coach Online. I'm Alan. And I'm Teb. Saying, love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, you'll say it's all worth it. good night, everyone. God bless. Bye-bye. Bye-bye. See you tomorrow. See you tomorrow. May time. Ay, hindi. Monday. Monday. May time kayo sa Monday. Sobrang sipag. Bye. Good Monday. Good night. Good night, everyone.
This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibras Construction and Supply. Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltasar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.